Akyat na tayo ng Osmeña Peak, guys. Pasensya ano yung haggard face natin. Sobrang dulas ng daanan, guys. My God. Tapos ang tarik pa. Wow. Ay, pag-ibig. Look at the view! Look natin. Uy, wag mo kong iwan. Oh, no! Kasi ng daanan, guys. Ginawa pang model yung bata. Asa to dapit na nahong nga Koreano. Oh. Ano mo balita to? No. Ligas mo na to. Okay. Kain tayo ng nangka habang umakyat ng bundok. Join na ka ng pangpang. Ka damis? What do you want? Kailan ka nang gisiminto na? Palit na din summer ka. Summer ba? Is that durian? No, it's not durian. Jackfruit. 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 Really? Oh, okay. That one. I want to eat you. Want to eat you. Durian kulurong. Durian. Ingon siya. I love jackfruit, maingon. I want to eat you. Buta na siya ba siya? Nangka. Is that durian? No, it's not durian. Jackfruit. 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 Really?
Okay, don't worry. I want to eat you. Want to eat you. Durian kururong. Durian. Ingon siya, I love jackfruit, mengon. I want to eat you. Buta na di ba siya? Nangka. Oh no! Ito sa gabi. Kung saan na ko, ipaslag na dito sa o. Saan na ko ipaslag? Kupti pikas. Listo. Okay? Bakay ka rin sa... Ipaslag ba? Isangit. Wala lagi pagkita ko. Bumuta ba lang? Sobrang tarik ng daan guys at ang dulas pa kasi umuulan at nagpa-fog pa kaya at careful talaga sa pag-akyat kasi may tendency na madudulas ka. Kaunsa, bahalag kutas. Fuck. Wag yun yung kita. Sa Pag nang lang.
Dong, bagong turok may kuha na sa Ha? baligya. Ano sa mga ito? Ano sa may linyo? Lisom siguro nito? Ha? Lisom, luyong ba nila tanong? Yes. Di ba sa may... Cabbage ba? Sabis pa nila? Ano ko ano lingin eh? Wala ko siguro. Kadong gusto ko malingin. Try ito, sugar rice. Di pa naman ulit. Dahon ba niya no? Sabi bunga. Malapit na tayong umabot sa Osmeña Peak, guys. Ay nagtitinda dito ng souvenir. Pwede kayong uminom na mainit na kape. Pwede kayong uminom ng tubig. Meron silang tinda dito, guys. Ay, finally, guys, nandito na tayo sa taas, guys, sa view deck ng Osmeña Peak. Sa haba-haba ng lakad, guys, umabot na rin tayo dito. Kaya lang, hindi kita yung magandang view kasi maambon yung panahon. Foggy siya, kaya hindi makita yung maganda. Zero visibility. Sarap pumunta dito, guys, tuwing summer. Tarawa na. Dito, dito. Grabe naman sa Ikaw, dira, picture ko.